Hello guys, good evening and welcome to my vlog. This is Jen Pardillo. If you are just new in my channel, hit the subscribe below and like, share my video. So, ngayon po ang ating topic ay gagawa po ako ng home remedies for cough. So, yung gamot ng ubo na ginagawa lang natin sa bahay, hindi natin kailangan pumunta ng doktor, magpa-check up, or bibili ng gamot. Actually, binibili ko dito. There is an easy way also. If you don't need to buy, so kung meron kayong ginger sa bahay nyo, yung ginger, water, and sugar. Ito po yung easy. So, bibili ka pa rin ng sugar. Bibili ka ng ginger kung wala ka namang ginger sa bahay. So, ako ang ginamit ko is ay ginger at saka Coke Zero. So, bumili po yung amo ko ng malaking bottle ng Coke. So, kalahati po ay ginamit ko. So, pinakulo ko po siya ng 10 minutes. So, pakuluin mo siya. Pag start ng bubbles, you have to low fire and boil for 10 minutes. That's all. Napaka-easy lang po siya. Kung wala kayong alam, kung ayaw nyo bumili ng mahal na gamot, or else meron po sa atin kasi hindi tayo hiyang sa mga gamot, diba? So ako po hindi po masyado ako hiyang sa mga gamot na galing sa doktor. Hindi ako masyadong gumagaling. Kasi dito sa Hong Kong kasi, ang gamot na binibigay ng doktor is good for 3 days lang, which is sa atin 7 days ata or 5 days. Dito 3 days lang talaga yung mga strong na medicine. Yung ibang medicine hindi po ako hiyang. Kaya so, tinanong ako ng amo ko kung gusto ko ba na magpa-doktor today. And I say, ayoko kasi nga, wala naman akong lagnat. Wala din akong, ang sipon ko is lang siya yung, ngayon medyo okay na yung sipon ko kasi uminom nga ako ng gamot. Niyo para sipon. Kasi yung ginger, hindi naman totally nakakatanggal ng sipon. Hindi mo naman, para sa ubo lang yun siya. At saka yung parang uminitin yung katawan. Kasi nga, ngayon ay winter, so dahil nga winter, yung weather is bukas mainit, ngayon malamig. Pabago-bago yung weather, so hindi pa nag-i-steady yung pinaka-winter talaga. Kaya iba yung pakiramdam, iba yung nahawaan na din ako sa alaga ko. So, kaya naisipan kong mag-boil ako ng ginger. So, no need to go to doctor, we don't need to pay a lot of money. Actually, naman siya sa insurance, diba? Dito sa mga kunyang natin sa Hong Kong, may insurance tayo para sa doktor. Pero, iniisip ko din pag nagpa-doktor ako, ang dami kong iinumin. Excuse me. So, ginawa ko lang ito para po, ginawa ko din itong video, baka po sa inyo, may mga kamag-anak kayo na hindi po hiyang sa mga gamot-gamot sa doktor at gusto din na mag-home remedies lang. So, ito lang po ang gagawin nyo is mag-boil lang kayo ng ginger. I-boil nyo siya sa Coke Zero. So, kung one can of Coke Zero, ay yung ginger, depende po sa inyo kung gusto nyo po maanghang konti. Depende sa inyo kung gaano karami ang ilalagay yung ginger. So, sa akin po is medyo few slices. A lot of slices of ginger. So, medyo maanghang. Tinikman ko na nga, medyo maanghang. Kaya kung ayaw din nyo din ng Coke, kasi hindi kayo pwede sa Coke, pwede kayo gumamit ng tubig lang. Tubig, ginger, tubig luya, at saka kunting asukal. Kung gusto nyo. Kung ayaw nyo talaga ng sweets, ayaw nyo ng matamis, so water lang at saka ginger, okay na yun siya. Pampainit lang ng katawan at pampatanggal ng katinang. Mas lalo siyang kakati. Yung kumati na nga masyado sa akin yung kasi tinikman ko siya. Pero, okay po siya kasi nakakatanggal kasi nga yung matamis na konti yung Coke. Kaya, medyo lalambot yung ubo natin na makati lang siya. Yung parang kinaganon-ganon yung natin. Pero okay siya. Na-try ko na to dati at gumaling na rin ako dati. Kaya, guys, kung gusto nyo matry, then try it. Okay, I hope you will like this, guys. Sana may natutunan kayo sa video ko. Sige, watch muna natin kung ano po yung laman ng ating home remedies for cough. Okay, let's go, guys!